Si Guyong talaga kasama ko parati dito. Tatawid na naman kami sa pangalawang pagkakataon. Pangatlong river crossing. Sa pang-apat. Pang-apat na pagkakataon namin tawirin ang mundo, ang ilog na ito. Sa 5 pagkakataon. Number 6 river crossing to Mount Oriao and Oriao Falls. Number 7 river crossing. So nagpog kami after 7 river crossing. Number 8 river crossing. Okay. Shortcut, sumakay sa pugpog. Challenging masyado. Number 10 river crossing. Pagpugpog talaga, wala. Parang wala lang ang pugpog, ha? Number 11 river crossing. Nagpugpog kami. Number 12. Oh no! So challenging. Number 13, river crossing. Overnight nga eh. Number 14 river crossing. Hindi na kami nakapugpog hanggang doon pugpog kasi eh. River crossing. See? Diba? Nice one. Number 16 river crossing. For number 17 river crossing. Wow. Ganda. Yehey! Wow! Ang ganda, parang enchanted river din, oh. Sobrang linaw. Yehey! Maligo muna tayo. Maligo muna tayo dito.
Lapit po kayo. Dito. "19 river crossing." Sabi nilang Twin River kasi may river na isa dyan, at saka may river din dito. So pang number 20 na ito, papasok na kami sa forest part. Ah, diba? Diba? Okay, go. Sige, sige. Lalayo ka. Number 20. Yes. Diba? Number 21, river crossing. Ay, 22 pa pala to? So, naging 23 na siya.
habang papalapit sa jump off doon sa baba ng Oriaw, mabato ang dadaanan niyo. $22. Two. Nagpakausap. Tama na. Sige, akyat. Pagkitin mo ko. Hi! Ano ka? Yan. Go. Ito na, Bernard. Sige. Gumigilid kami. Go. Yung kamay mong isa dapat walang hinawakan yan. Dapat yung kamay niyo walang hinahawakan, eh ba? Iwan na lang muna. Basyong. Hindi na namin alam kung ano ang pangalan ng mga waterfalls dito. Pero mataas din ito.
Yung Dapat kasi isa-isa natin pinupunta, baka isa-isa lang ang pinupo.